The Promise or Pangako, uh, yung words pa lang na The Promise, mabigat na eh, char. sa so ito, i-review ire lang natin yung kakapanood lang natin last time na The Promise na movie ni uh, Angel Locsin at ni Richard Gutierrez. So, itong The Promise, ito yung... Uh, final movie nila together bilang love uh, lab team. Kasi after nito, nagkaroon na sila ng mga separate na careers and malamang separate na lab teams. So, itong The Promise, kwento nila to sa isang nabuo ang love story na to, sorry, sa isang parola or lighthouse. So, kung mapapansin nyo dito sa story, merong isang matanda na lolo na nagkikwento sa mga bagets ng story ng uh, nagpapakwento tungkol sa lighthouse. So, ang sabi ng lolo, ito si Daniel, actually, si Daniel, which is si uh, Richard Gutierrez. So, ang sabi dito ng lolo, yung parola na yan, uh, mas matanda pa sa akin yan. And then, nagsimula na siyang mag reminis at magkwento ng mga alaala nila before ni, ni Andrea, which is si Andrea ay si Angel Oxin dito sa kwento na ito. Siya yung kumanag. So, paano nga ba nagsimula yung love story nila? nagsimula to ng uh, mapulot or makita ng pamilya ni Andrea si si Daniel na alam ko naka sumakay dun sa, sa sakay nila sa parang truck nila then naawa yung tatay niya parang inampo na at itinuring na parang sarili nilang kapamilya so simula nun parang yung patid ni Andrea dito, which is si Ryan Eigenman yung gumanap, si Kuya Jason niya. Parang nagumpisa na siyang magselos, bata pa lang sila. Kasi parang mas itinuturing pa na anak si Daniel kesa sa kanya. Eh kasi matino si Daniel, char. Hindi ko naman sinasabing hindi siya matino dito sa eksena. Pero parang ganun eh, so matino siya. So, yun na nga. Habang lumalaki sila, parang lalo nagsiselos doon si Jason kay Daniel. And then, one time nga, uh, nag-away pa sila at hindi niya pinapasok sa loob ng bahay itong si Daniel at sabi niya sa labas matulog. So, wala yung mga magulang nila na nangyari yon Fast forward natin ng konti, ah uh, yung masayang pamilya ni na Andrea ah, uh, medyo nawala sa hulog kasi namatay yung parents niya dito sa car accident. So, nung namatay yung parents niya sa car accident, nagbida-bida itong si Kuya Jason niya. Siya na daw yung magiging household ng family. And then, ah, uh, biglang siya na daw yung gagawin katiwala sa asyenda ni Anton. Si Anton kasi yung may gusto dito kay Andrea. So, anak siya ng mga De Vera. So, siya na daw gagawin katiwala sa asyenda. At ang kondisyon daw ay kailangan pakasalan ni Andrea si Anton. Which is on time na yon na uh, boyfriend na niya si Daniel at ako na sila sa isa't isa. Meron pa nga silang uh, sa may laket na may mukha nilang dalawa. Kung saan nagsumpaan sila sa, sa parola mismo or sa lighthouse na parang nila forever char. Ayun, na magiging sila nga. Uh, after pa nga nun, uh, sila nag labing uh, loving, loving. So, ayun na nga. So, nagulat alang isang araw si Daniel na ayaw na siyang kausapin ni Andrea at nagulat din siya na pinuntahan na ni Andrea si Anton. So, hindi lang masabi ni Andrea di diretsyo na tinakot kasi siya ni kuya niya. Na kapag hindi sinunod yung gusto niya, ipapatay niya ito. At maari pang masaktan ulit si Daniel, which is nangyari nga kasi nabugbog niya ulit dito si Daniel. So, fast forward natin ulit ng konti. So, hindi kinaya ni Daniel ang mga bagay-bagay kasi nga dumating pa sa eksena na birthday dito ni Andrea at nagpropose si Anton sa harap ng lahat so back out ang lolo mo walk out pala walk out siya so umalis siya sa isla uh, alam mo na sa storya mabilis yung mayaman So, nag siya sa parang pa-boxing-boxing, boxing. yung mga walang safety gloves sa suot. So, parang doon siya nag-umpisa. Parang naging hitman din siya, pero parang hindi umubay eh. Basta, uh, in short, umaman siya dito. kinasal si uh, Andrea kay Anton. And then, nung may investor na inaantay tong si, uh, tawag nito si Anton, yun na pala, si Daniel na pala yun at mayaman na siya. So fast forward natin ulit, uh, willing na sana si Andrea na sumama ay Daniel at iiwanan niya si Anton. Kasi ang akala niya maintindihan siya ni Anton, alam daw siya ng maayos. So walang ganun. Kasi nagkita ulit sila sa parola. After nila magkita sa parola, uh, umuwi siya sa kanila at magpapaalam nga sana siya ng maayos. So, after nun, na siya nakalabas kasi kinulong siya ni Anton sa kwarto nila. So, eto naman si Rian Ramos, si Monique, si Exena. ah uh, dati pa siyang may gusto kay Daniel. o uh, umiksena siya. Nakita niya kasi nahulog dito yung kwintas ni, ni, tawag nito, ni, ni, ano, ni Andrea. Yung may laket, yung may mukha nila. So, kunyari, pinapabalik ni Andrea. So, yun ang sinabi niya kay Daniel. So, instead na si Andre dumating sa lighthouse kasi nga nag-aantay si Daniel. Ang dumating, itong si... etong si ano si Monique so kunyari eto yung kwintas mo pinapabalik ayan ganyan hindi na siya susulpot ang bago isip niya ganyan so fast forward natin ulit para pag si si Andrea ang ginawa ni Daniel nagpropose siya kay Monique so nag-dinner silang apat kahit ayong sumama dito ni Andrea pinilit siyang sumama ni Anton. So, parang pinipiga yung puso niya. Char. Pero habang nakikita niya yung dalawa, ang alam naman niya, maghihigan din talaga si Daniel. So, inaawat niya si Monique na wag pakasalan si Daniel. Pero, ayun. And then, naka na sila ng bahay. After nun, ayun. So, after nga nito, uh, ang eksena ulit ay sa loob ng kwarto ni Andrea, kung saan hindi nga siya makalabas kasi kinalong siya dito ni Anton. So, nagkasakit siya. Nagkasakit siya. So, pinadoktor siya. Ngayon, nung pinadoktor siya, ang findings ng doktor, uh, may infection lang daw siya. May infection siya. And then, ito daw yung mga gamot. Uh, at ayun nga, nalaman ng doktor na buntis siya. So, galit galit ngayon to si Anton kay Andrea. Kasi ang alam niya, baog siya. Kaya hindi niya mabigyan ng anak si Andrea. So, pinagbibintangan niya ngayon to si Andrea na may nangyari sa kanila ni Daniel, which is wala. So sinaktan niya nang sinaktan si Andrea hanggang sa dugoyin si Andrea hanggang sa si Monique nandun sa labas ng kwarto tsaka yung yaya. So nag-aalala sila na baka mapatay ni Anton si uh, Andrea. So si Monique pinuntahan si Daniel sa tabing dagat So nang pinuntahan niya to, sugod agad si Daniel sa mansyon. So afternoon nun, ayun, nabutan niya si Andrea buhay pa. Uh, sabi ni Andrea... Uh, sabi ko na nga ba, babalikan mo ko eh. Parang ganon. So, after nun, binuhat niya tong si Andrea papunta sa Tabindaga, which is sa kanilang paboritong tagpuan way back nung kabataan nila. And then, habang karga-karga niya to, dun binawian ang buhay si Andrea. So, ang nangyari, sa ending ng story, uh, yung lolo, may na siya doon at malapit na din siyang mamatay. So, ibig sabihin, tumanda si Daniel habang si Andrea namatay siya ng maaga. Pero, simula noon, siya pa rin yung nasa puso ni Daniel. So, yung ending, siguro kung namatay siya, namatay na din yung lolo, magiging masaya na sila sa bilang buhay ni Andrea. So, ayun, yun yung the promise na medyo masakit sa dibdib. <laughs> Sana nag-enjoy kayo sa movie review na ginawa ko.